Bago tayo magsimulang mag-drive, dapat alam muna natin yung mga kabisado natin yung security features ng ating sasakyan. Magsimula tayo sa dito. Ito yung alarm. Auto lock and unlock. And then, dito tayo muna sa side. Sa driver side, meron kayong makikitang ganito. Ito po yung power lock. Okay? Pag press mo siyang ganyan, open. Open na yung mga pinto ng sasakyan. And then, pag ito namang isa, nakalock na siya. Naman, itong apat na to, ito yung control ng mga windows, power windows. Ang function niya. Okay. Ito namang isa, ayan. Pag pinindot mo siyang ganyan, naka-on siya, hindi gagana lahat ng salamin. Hindi ko alam, parang child lock ata yan. And then yung sunod, ito, sa side mirror siya. Pag inano mo siya, yan, makikita nyo meron siyang left, right. Kapag aayusin mo yung salamin sa may driver side, left, move mo lang siya sa left. And then, yan, pindot-pindutin mo siya dito kung gusto mong, yan, ganyan lang siya. Para makuha mo yung settings na dapat para sa'yo. Okay? Pagka kailangan mong ayusin yung side mirror sa kabila, sa right side, then lagay mo lang siya sa right side. Ayan. Okay. Ito naman ang panel gauge. Makikita dito ang fuel, temperature, speed, nasa gitna po yung speed, at ito naman yung RPM. Makikita din dito lahat ng control ng sasakyan. Kung kunwari may bukas na pintuan, may iilaw po dyan. Wiper switch. Okay. Headlight. Tapos, signal light. Ito naman yung center panel. Makikita natin dito yung hazard switch. Ito po yung clock. And then stereo. Switch ng aircon. Ito naman yung thermostat para sa lamig ng aircon. Ito naman yung selector ng hangin. Kung saan mo gustong palabasin yung hangin, kung sa may bandang sa unahan, sa paa at saka sa unahan, o kaya sa paa lang, yan, dyan lang siya. And debugger naman ito. Ang purpose niya, para mawala yung moist sa likod, para makita natin yung likod, para maging visible. Ito naman ang control gear. Makikita natin dyan, park, reverse, neutral, drive. Dito naman sa bandang baba, sa baba na natin, meron pong brake, brake pedal, and accelerator. Ayan.
Dalawa lang po yan kasi automatic. Bago tayo mag-start mag-drive, dapat nakaset na sa atin yung mga side mirror. Yan. Dapat kita natin yung magkabilang side. Pati yung ating rear view. Yan. Para nakikita natin yung bandang likuran. Apakan ng preno. Ilagay na natin sa drive. Okay na. Tapos, i-release na natin ang handbrake. And, let's go!